Hello mga Bebe Squad! Welcome back sa aking vlog! Well, today is gonna be a special day because kahit may pasok ako Friday today, I need to go to LOTUS restaurant. Actually, hindi na ako dumiretso sa hotel kasi meron tayong special guest for today. Celebrity from the Philippines. Ayan, isa sa mga mahusay na comedian na si Chazz. Yeah! And so, we are heading dito sa White Lotus restaurant. Samahan niyo ako mga Bebe Squad. Check this out. Hello mga Bebe Squad, we're here now sa White Lotus. Ayan na yung White Lotus. Tignan natin na, pasok tayo sa loob. Let's go! Wow, the place is not that big, but it's very beautiful and it's cozy. And you can even feel na nasa Pilipinas ka kasi even picture ni Duterte, ni Pacquiao at saka ni Dolphy nasa wall. And now, let's check the second floor. Here we go. Hello mga Bebe Squad! Welcome back sa aking vlog at I promise you na meron tayong special guest for today. Celebrity from the Philippines, kilalang kilala sa larangan ng pagpapatawa, napakahusay. Meron siyang partner in crime si AJ, pero si AJ ay busy ngayon, pero next show makaka-attend siya. Ladies and gentlemen, eto na, hindi ko na patatagalin. Check this out! Here's Chazz! Hi everyone! Welcome po sa vlog ng aking kapatid na si Reggie. Yes, it's AstroVlog ang pangalan ng aking mga Bebe Squad naman yung aking mga viewers. Meron na Ay, tayo nice. almost siguro magda2,000 na rin yung ating ating mga subscribers. Kaya Very all over the good. world. Sa mga Bebe Squad all over the world. Hi! Hello! So mga Bebe Squad, eto na ang gagawin natin. Ibaba-grade natin siya. Hindi niya alam to, pero ambush to. Okay? Pero pinayagan naman tayo. Binigyan natin tayo ng authorization na i-ambush yung kanyang bag. So check this out. Sure. Let's just do the honor. Ano yung bag niya muna? Ang Ano? bag ko is... Ay, wag ka. Check this out. It's Coach. Jaworski. Coach Jaworski. Diba? Bag na pala siya ngayon. Tapos, ang laman ng bag ko ay, unang-una, hindi pwedeng mawala, Ang tablet or phone siya at the same time, tas tablets. It's Samsung Tab A. Ganon. oh, diba? Hala, bakit may lalaki? Ay, ang ganda. Ay, may lalaki. Teka lang. Yan yung kanyang iPad, yung kanyang picture na, yan siya ngayon, hindi siya nag-video kasi ang laki ng pinayat po mga kapatid. Malaki yung pinayat nila Chazz ngayon. Ganyan ako pag nakaayos ako ng pambabae.
Alam na nila yun, lagi ka napapanood. Maraming nanonood sa inyo. I-check nyo sa YouTube yung mga videos niya tsaka nila AUH. Ganyan po. At yung mga show niya. May katao kasi doon. Kailangan nila makita. So ano pa yung mga bag? Tapos, ito ang Very important. tax refund. Tax refund. Kasi nga, syempre, namili ako, no? Syempre, ang mga passport, lumang passport at saka bagong passport. Ang kanyang LP. Tapos, Very important. And, may mga pera sa loob, iba-ibang klaseng denominations. oo, at yung Chazz po ay nagsiset sa Zerko, kaya you can check it out. My wireless, earbuds. Aha. Ang siya. Tapos, Yung parang ano dyan. charger. Ay, importante. Importante. Mga, ito yung lagayan ng mga Oo, mga perfect. headset, ganyan. Oo, mga bebe squad, para hindi rin makalat yung mga cords, kundi parang spaghetti sa loob ng bag mo, dapat meron kang pouch for the cords. Brush ng buhok. Oo. Ang ganda. Oo. Kasi alam niyo naman wala tayong totoong buhok. Rihanna ang buhok mo ngayon eh. Ang ganda ng hair. Para sa mga nagbabagang hininga. Umugang-bagang. Oo, ganon. Yung mga singaw na talagang sumingaw. Ano pa ba? Very important. Panadol. Mm-mm. Para pag nagkasakit. Shades. Mm. And, syempre, ang mga kikikit na may kasamang calculator, ballpens, notes, ganyan. Para ma-check yung budget kung kulang. Totoo. At saka kailangan niya ni Mami Jinga. Yay! And, ano pa ba? Perfume, very important. Ang perfume ay? Springfield. Tropical Emotions. Yung perfume ko, spring onion lang. Amoy sibuyas. Amoy Indiano. Kailang Ito tapos Springfield. So, mas maraming spring kasi isang field siya. Nainggit tuloy. Spring onion lang yung akin. Hindi ko kinaya yung budget. Tapos hindi nawawala sa bag ko syempre ang inhaler. Tama, tama. At saka parang ano to eh, back to back. And, ay, nako, gusto ko yan. When you're hungry, Mga bite-size. mga bite-size na chocolates. Na fit sa kanyang bag na coach. Syempre, pag magbabite ka, kailangan mo ng pang-bite. Kompleto. Kompleto. Yan. So, yan ang mga laman ng aking Wala mga ba yung nanay mo bag. dito? Daddy, mami? Yung bripani ng... Ay! Shrimp crackers pa. So, yan. Yay! Palakpakan! Thank you. So yun mga Bebe Squad, no more no less, yan ang ating bag raid kay Miss Chazz. And Chazz, you want to thank someone? Siyempre, bago ang lahat, gusto ko muna pasalamatan si Astro Reggie sa pag-guest niya sa akin sa Thank kanyang you. vlog. Maraming salamat. And of course, I would like to thank yung mga sponsors ko kagabi sa aking show. 3 days, 3 nights show. Ang stand-up comedy cafe. Wow! At syempre pa, doon ako nag-perform ng 3 days. And 3 nights. Tapos, ang White Lotus. Ito Ayun. restaurant. Ako sana nandito tayo ngayon. Ang sarap ng mga food. Kay Benjamin Anthony, thank you so much. Ang may-ari po ng White Lotus. At syempre, ang BM Express, kung saan gusto niyo talagang it delivers love into your door. Wow! Ganon. Iba ganon, meron ka ng box, may love pa. Totoo. Yung mga iba kasi manggagamit lang dito to. Bigla may nagugot. Oo, ganun. At syempre pa, huwag natin kalimutan batiin ng Happy New Year. Ang mga Bebe Squad! Ayan, Happy New Year! Tapos, please, kung wala naman kayong ginagawa, i-like nyo na yung video kung nagustuhan nyo. Mag-put kayo ng comment. You can also share the video para kumalat, mag-viral kung pwede lang po. At please subscribe to my channel. Oo, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, click nyo na yung bell. Subscribe and bell button. Kundi, kung hindi pa sasabugin ko yung bahay, charot. Totoo. At saka isusumpa ko buong pamilya niyo. Magiging kamukha ko kayo, pati mga anak niyo hanggang sa susunod na henerasyon. Thank you!
Yan, dyan nagtatapos ang ating vlog mga Bebe Squad. Thank you so much for watching. Ayan, and of course, I'd like to thank Mama Jingay as well for your prank. And si Ate, restaurant, White Lotus. Thank you so much. Once again mga Bebe Squad, huwag niyo kakalimutan, life is better when we stick together. Bye!